Shout out pala sa mag-comment kahapon. Tayo sa panibagong video natin. Ito pala kung paano tayo makapag-download ng fonts at saka i-export natin sa ating Pixellab art apps pala. Punta tayo sa Chrome natin, then search natin dito the font, yan, the font. Tapos ito yan, click natin yan. Tapos search mo yung gusto mong i-download. So, yun. Hanapin natin dito. Download natin itong Minecraft TV. Yan. At dito naman, download din natin itong Minecraft. Kung gusto nyo, download nyo dito. Sa akin, try ko dito. Ganyan. Download natin ito. And then next, kapag tapos na natin download lahat, download pala, pupunta tayo sa ating files. So, nandito na tayo. Punta tayo sa ating storage. At hanapin natin yung downloads guys. Yan, nandito na tayo. Kung madami na kayong downloads, hindi nyo na makita. Just search na po. Yan, search natin. Tapos, lagay natin Minecrafter Evenings. Yan, open muna natin yan. Minecrafter Evenings. So, Minecrafter Evenings. Then, long press. And then, move. And then, dito, hanapin natin yung font. Gusto na yung font. Hanapin natin yung font. Babalik ka. At dito na tayo. Nakita na natin yung fonts. So, ito yung fonts guys. So, just click to. And, okay. So, meron na tayo. Bagag tayong files ng Minecraft. Pero, load natin dito. Yan. And then, move ulit. And then, ayan natin sa Pixellab guys. Pixellab. Yan. So, yan na po. Yan yung fonts. So, let's check kung nandun na sa ating Pixellab app. And then, nandito na tayo sa Pixellab app. And punta tayo dito sa font. So, nakikita nyo wala pa tayong font dito guys. Punta tayo dito. Yan. Tapos, hanapin natin yung fonts. Tapos, Minecrafter. Andyan na po yung Minecrafter. Woo! Yan. Tapos, add na rin natin yung guys. Nag-work siya guys. So, download na. Wait lang kung paano. Yan. Set natin. Tapos, kung paano pala siya palakihin. So, example, edit natin. Minecraft. Okay, so stroke, gamitin natin itong stroke. Tapos, yan, choose ka lang ng gusto mong kulay. At punta tayo dito sa emboss. Yan. Tapos, punta tayo dito sa ating fonts. So, i-choose na natin yung ating gusto. So, nandito yung mga choices na sa ito yung gamitin natin. For example. Okay, sa rotation naman, ganito siya guys. Ayan. Tapos, dito. Ayan. So, kung gusto nyo, lagay nyo lang 8 or 7. And ito na. Bye-bye.